Ay, bubuksan pa nila? Ano ba ahas dyan? Ano yan? Di ba delikado dyan boy? Walang mga ahas? Oo, may ilang beses na kami nakakita ha. Go! Sila at... Ante, una kayo, te! Kasama namin isa, hindi na namin alam kung saan pumasok. Dito po. Dito? So, Dito po siya pumunta, te. Jack! Paano naman mana dyan ah? Ayun Paano pa. siya napasok? Ha? Lumusot sila dyan. Oh, lulusot din ka. Hindi, binubuksan na po yung pinto. Taga dyan po yung naka... Ano, Wait, sila una. Ayun, nagka-guide po yung may towel na dun. Guide ko na lang po kayo, mama. Naligaw eh no? Saan na ba tayo? Saan na ba tayo? Busog na lang, te. Dito yun. Pwede naman po. hindi kaya pa China na yan? Te, dahan-dahan. May aso. Saan tayo?